Ulang asa patit ka na wakya Tanong mo lang ako sa pamanila kang dagat Iki ko na nabitsara Pagkabay ka mong munastara May lastit kurnya ma Alol sa kutisita Ito mo kong sila Sunaw ispektera Soy pati ko pera ka Sukurnya matiner Papanaw pesta lala Mamanaw kupit sa lalate Sisang kilala Sige ko na nabitsara Pasaw na tawa na gata Susa mo ba nakabuka ba pagkutla sa tangtera Saka na tutugin Sino ka buka sa kupatakan Sisi pangak Ipit sa namya Bukosen na nata Sinawang nakapula Lepo na jakto Dalik sa mga tutin Spadugla sa kanyer Ganasita sa siyapita Sige kumpya ng siga Lugo sa maswagi Kulagi ko ng kasipa